이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 19장 1절로 14절께서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Genesis, chapter 19, verse 1 to 14. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 저녁 때 그 두 천사가 소돔에 이르니 마침 롯이 소돔 성문에 앉아 있다가 그들을 보고 일어나 영접하고 땅에 엎드려 절하며 Mga Ginoo, wika niya, inaanyayahan ko po kayo sa amin. Doon na kayo maghugas ng paa at magpalipas ng gabi. Bukas na ng umaga kayo magpatuloy ng paglalakbay. Ngunit sumagot sila, huwag na. Dito na lang kami sa lansangan magpapalipas ng gabi. 롯이 간청하며 그제서야 돌이켜 그 집으로 들어오는지라 롯이 그들을 위하여 식탁을 베풀고 무교병을 구우니 그들이 먹으니라. Nang matutulog na sila, pinaligiran ng mga lalaking taga-Sodoma ang kanyang bahay. Lahat ng kalalakihan sa lungsod, bata at matanda ay naroon. 롯을 부르고 그에게 이르되 오늘 밤에 네게 온 사람들이 어디 있느냐 이끌어내라 우리가 그들을 상관하리라. Lumabas si Lot at isinara ang pinto. 이르되 청하노니 내 형제들아 이런 악을 행하지 말라. Ako'y may dalawang anak na dalaga, sila na lang ang ibibigay ko sa inyo at gawin ninyo sa kanila ang gusto ninyo. Huwag lamang ninyong galawin ang mga lalaking ito. Mga panauhin ko sila at dapat ko silang ingatan. 그들이 이르되 너는 물러나라. 또 이르되 이자가 들어와서 거류하면서 우리의 법관이 되려 하는도다. 이제 우리가 그들보다 너를 더 헤아리라 하고 롯을 밀치며 가까이 가서 그 문을 부수려고 하는지라. Ngunit hinaltak siya ng kanyang mga panauhin at isinara ang pinto. 문 밖에 무리를 대소를 막론하고 그 눈을 어둡게 하니 그들이 문을 찾느라고 헤매었더라. Sinabi ng dalawang panauhin kay Lot, magmadali ka, isama mong lahat ng iyong mga anak at iba pang kamag-anak na nakatira sa lungsod na ito. Umalis na kayo rito. 그들에 대한 부르짖음이 여호와 앞에 크므로 여호와께서 이곳을 멸하시려고 우리를 보내셨나니 우리가 멸하리라. Kaya't pinuntahan ni Lot ang mga mapapangasawa ng kanyang mga anak na babae at sinabi sa kanila, umalis na kayo agad sapagat wawasakin ni Yahweh ang lungsod na ito. Ngunit akala nila ay nagbibiro lamang si Lot. 아멘. Amen. 하나님의 말씀을 소홀히 듣거나 농담으로 여기면요. 일단 그 사람에게는 아무런 소망이 없습니다. Kung ang salita ng Diyos ay pinakinggan lang natin bilang ingay o parang ito'y biro sa atin, ang tao na yon ay may kapahamakan. 일단 여러분 크게 중요한 것을 명심하세요. Pakatandaan natin ang mahalagang bagay. 하나님은 우리 각 사람을 구원하시기 위해서 인류 구원을 위해서 지구를 운행하십니다. Para iligtas ang sangkatauhan ay patuloy na pinaikot ng Diyos ang mundo. 그래서 각 개개인은 구원받기 위해서 인생을 사는 것입니다. At ang bawat isa naman ay may buhay bilang pagkakataong sila rin ay maligtas. 인생의 목적은 구원받는 거예요. Ang layunin ng buhay ang tumanggap ng kaligtasan. 하나님은 이 각 개개인이나 지구 종말까지요. 개인 종말이나 지구 종말까지 끝까지 오래 참으시며 그가 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받을 수 있도록 계속 기다리십니다. Patuloy na andun yung pagtitiis at paghihintay ng Diyos hanggang ang mga tao ay sumapit sa kanilang individual na hangganan o katapusan ng mundo na sila nga ay tumanggap ng kaligtasan. 그래서 여러분 이 전도학교 메시지를 받는 사람들은 전도자들입니다. Kaya't yung tumatanggap ng ating evangelism school message ay mga evangelists. 전도자들은 구원의 길을 언제 어느 때 어떤 상황에서나 길든 짧든 전할 수 있도록 꼭 준비하시기를 바랍니다. Kaya yung mga evangelists, dapat silang maghanda na sa anumang kalalagayan, mahaba man o maiksi ang oras, ay maipahayag nila yung daan ng kaligtasan. 그래서 전도 훈련 시킬 때 일단 구원의 길을요 한 100번 이상 써보게 하고 읽어보게 하고 암송하게 합니다. Kaya nga sa bahagi ng pagtitraining sa daan ng kaligtasan, ito ay 100 times na isinusulat, binabasa at kinakabisa. 인생에서 가장 중요한 일입니다. Ito'y napakahalagang bagay sa ating buhay. 근데 사람들은 이 중요한 건요 관심이 없고 열심히 공부해서 노력하고 뭔가 열심히 돈 벌면 행복해질 수 있을 거라고 생각을 해요.
Pero marami mga tao na wala ang pansin sa mga bagay na to, iniisip nila kung magsisikap sila mag-aral o magtrabaho, mas magiging masaya sila sa buhay. 그래서 행복해지기 위해서 아주 힘겹게 살아갑니다. Kaya andun yung kanilang pagsisikap para maging masaya. 여러분 돈 잘 벌고 뭔가 먹고 살만해지면 행복합니까? Kung marami ka na bang kinitang pera o naging parang maunlad na yung buhay mo, magiging masaya ka na ba? 잘 먹고 사는 건요. 돼지도 잘 먹고 살아요. Kung ang baboy nga ay marami kong kumain, 여러분 옛날에 한국에서요. 호랑이 타이거가 있을 때 호랑이 껍질을 잘 벗겨서 그 호랑이 가죽을 중국 왕에게 진상하기도 했어요. at noon nga, makita natin yung balat ng tigre, ito ay iniregalo, dinadala ito sa hari. 그렇다면 호랑이가 제일 비싼 옷을 입고 있다는 이야기 아니요? At matatawag na yung pinakamahal na coat ng hari ay yari dun sa balat ng tigre. 사람은 영적 존재입니다. Makita natin, ang tao ay spiritual na nilalang. 이 사람은 본래 하나님의 영광 속에 영원히 살도록 하나님의 형상대로 지으셨어요. Ang tao sa original na kalagayan ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 근데 내가 나의 주인 되고 내가 하나님처럼 된다는 말에 속아서 첫 언약을 깨버리고 문제가 왔죠. Hindi dumating ang problema dahil nadaya ako na maging magnais na maging katulad ng Diyos. 그 결과 하나님과 단절된 사람은요. 우리 혼 안에 그 무엇으로 채워도 채워지지 않는 어마어마한 공허함, 허전함이 있게 돼 있어요. Ang resulta, ang tao nga ay nahiwalay sa Diyos at nagkaroon siya ng malaking puwang sa kanyang puso na walang anumang bagay ay makapuno nito. 그래서 이제 철학자요, 수학자요, 공부를 많이 했던 파스칼은요, 모든 각 사람에게는 오직 하나님만이 채울 수 있는 빈 공간이 있다라고 말을 했어요. Kaya may isang philosopher at scientist na si Pascal na nagsabing sa puso nga ng tao ay mayroon doong puwang na tanging Diyos lang ang makapagpupuno. 창조주 하나님 외에는 채우지 않은 이 빈 공간이 사람들에게는 다 있어요. Sa bawat tao ay may puwang na ganito na tanging ang Diyos na manlilikha lang ang makapagpupuno. 그걸 마음 생각이라고도 하고 혼이라고도 하지요. May puso't isipan o yung kaluluwa na tinatawag. 그 공간에요. 세상 것으로 흑암으로 채워진 자들이 세상 엘리트가 되면요. 결국 그들이 네피림인데 그들에 의해서 세상은 더더욱 어려워져요. Paano kung yung mga elitista sa mundo, sila yung mga Nephilim, ang magpupuno ng kadiliman sa mga puwang na ito? Mas lalong gugulo ang mundo. 여러분 하나님 떠난 성공은요. 교만이요. 패망의 선봉이 돼요. Na makita natin na ang katagumpayan, kung wala ang Diyos, ito ay kayabangan o pagmamataas. 하나님 없이 돈 많이 벌고 뭔가 발전하고 그러면요. 어떤 길로 갑니까? Malaking kayamanan o kaunlaran, kung wala ang Diyos, saan ito patutungo? 개인은 이제 마약이나 도박이나 이 쾌락의 길로 걸으며 결국 망해요. Tungo sa droga, sa pisikal na mga bagay o kalayawan. 그런 자들이 이제 이 왕이 되고 강대국을 이루고 그러면요. 세상의 전쟁이 끊임없이 이어지게 돼 있어요. Iba'y naging hari o sila ay naging malakas na bansa at sila ay nagdudulot ng mga digmaan at labanan. 결국 그 결과 고난과 실패와 질병이 찾아오게 되는 거예요. Kaya't patuloy, andun yung mga pagpapahirap sa tao, mga karamdaman, kalamidad na dumarating. 하나님 없이 우상 섬기던 로마 보세요, 바벨론 보세요, 에집트 모든 나라들 빠짐없이 어려움 받고 멸망했어요. Tingnan natin yung mga malalakas na bansa sumamba sa mga Diyos-Diyosan, ang Roma, Babylonia, Ehipto, Assyria, ang Tyre at Sidon, lahat sila ay nangawasak. 하나님 없이 영웅되었던 자들요, 뭐 징기스칸이랄지 나폴레옹이랄지 뭐 시자랄지 전부 처절한 실패를 하고 다른 사람도 망하게 했어요. Ganun din naman yung mga itinuturing na mga bayani, Genghis Khan, si Napoleon, o si Caesar, lahat sila ay pawang nangabigo sa kahuli-hulihan ng kanilang buhay. 그러나 사람은 누구든 하나님 만나면 모든 문제 해결됩니다. Kung sino man na makatagpo ang Diyos, lahat ng problema nila ay malulutas. 하나님께 관심을 고정시키고 하나님의 인도를 받으면 그 삶 속에 기적이 하나님의 일이 일어나게 돼 있어요. Kung
Kung ang kanilang pag-iisip ay nakatuon sa Panginoon at patuloy na ng pagsunod nila sa Kanya, ang mga himala ay magaganap sa kanilang buhay. 우리는 일부 메시지를 통해서요, 무적행에서 나온 황충들을 보면서 이제 우리 전도를 돕는 어마어마한 말세에 되어질 일들을 봤어요. Sa first service message natin, makikita natin doon yung salot ng mga balang mula doon sa malalim na hukay. Ito ay mensahe na magagamit sa pag-eebanghelyo. 이러면서 이제 사람이 예수 그리스도를 구주로 영접하면 메시아 왕국 하나님 나라의 일이 그 안에 임하면서 놀라운 축복이 임한다는 사실을 이사야를 통해서 봤어요. Sa ikalawang mensahe naman, makikita natin yung pagpapalang inihayag ni Isaias na kung andun ang pagtanggap sa Panginoon, sa Banal na Espiritu, andun yung pagpapala ng paghahari ng Diyos. 그래서 오늘 전도학교 메시지에 하나님 떠난 성공자들은 바로 네피림과 같이 성공한 듯 보이는데 철저히 세상을 어렵게 만드는 자들이라는 사실을 우리가 이제 보게 됐어요. Sa atin namang evangelism school message, ito yung mga matatagumpay na taong hiwalay sa Diyos o mga Nephilim na tila maunlad sila pero sila nagdudulot ng kahirapan, kaguluhan sa mundo. 오늘 이제 메시지의 첫 번째로요. 천사가 소돔성을 이제 아브라함을 방문하고 아브라함의 중보기도를 이제 받고 소돔성을 방문했어요. Una sa lahat, andun yung mga anghel na bumisita kay Abraham sa Sodoma at andun yung pananalangin ni Abraham patungkol doon sa mga taga Sodoma, pamamagitan niya. 하나님의 일을 하는 천사도 하나님도 먼저 믿는 아브라함에게 가서 이제 기도를 받고 일을 하세요. Ang mga anghel, una na silang bumisita kay Abraham at ang panalangin nito ay dinala nila sa Panginoon. 그때 이제 아브라함은 이 마물의 상수리 숲을 근처, 쉽게 말하면 단을 쌓고 하나님께 예배했던 교회당 근처에서 하나님을 만났고 천사들을 대접했어요. Doon sa kagubatan ni Mamre, makikita natin nandun si Abraham sa pintuan ng lungsod at doon niya nakatagpo ang mga lalaki na ito at kanyang pinaglingkuran. 근데 롯에게 이 천사들이 방문한 때 롯은 지금 어디에 있었습니까? Ang gabi na dumating sa Sodoma ang mga dalawang anghel, nasaan si Lot noon? 소돔 성문에 앉아 있었어요. Nakaupo si Lot sa may pintuan ng lungsod ng Sodoma. 성문에 앉아 있다가 이제 이 오는 천사들의 이 모습을 보고요. 일단 일어나서 영접하고 땅에 엎드려 절하며 이제 집으로 모셨죠. Makita niya ang mga anghel, sinalubong niya ito at nagpatira pa siya at kanyang inanyayahan sa kanyang bahay. 여러분 오늘날도 예나 지금이나 이제 하나님의 나라 안에서는 언제 어디서든 천사들이 끊임없이 역동적으로 움직입니다. Kailanman saan man, mula noon hanggang ngayon, sa kaharian ng Diyos, andun yung patuloy na pagkilos ng mga anghel. 그럼 이 천사들이 하는 일과 이 천사들의 목적은 뭡니까? Ano ba yung gawain at layunin ng mga anghel na ito? 일단 모든 천사들은 하나님이 부리시는 영들이고 구원받은 우리를 섬기라고 보내신 자들입니다. Sila yung mga sinusugo ng Panginoon upang tulungan ang mga maliligtas. 그래서 히스기야가 이제 아수르 왕의 최후 통첩을 받고 이제 살 길이 없기 때문에 성전에 올라가서 편지를 여호와 앞에 펴놓고 기도했어요. Kita natin ang matanggap ni Ezekias, ni Haring Ezekias, yung sugo o liyam ni Sennacherib ng Assyria, andun na inilatag niya yung sulat sa harapan ni Yahweh at nanalangin siya. 그 우리가 드리는 기도는요, 천사가 그 기도를 받아 하나님께 상달합니다. Makita natin na andun yung mga kerubin, yung mga anghel ng Diyos na nagdala ng kanyang panalangin. 히스기야의 기도를 듣고 하나님이 그날 저녁에 천사를 보내사 아수르 군사 18만 5천을 멸해버렸어요. Dininig ng Diyos ang kanyang panalangin at ng gabi rin na iyon ay pinadala ng Diyos ang kanyang mga anghel at napatay ang magitan ng 185,000 na bilang ng mga Assyrian na kawal. 그 천사들은 지금도 일하고 있습니다. Ang mga anghel na ito'y patuloy na kumikilos hanggang ngayon. 히브리서 1장 14절 모든 천사들은 부리는 영으로서 구원받은 여러분을 위하여 섬기라고 보내셨다고 말씀하셨어요. Nasabi sa Hebreo 1:14
Na ano ang mga anghel kung ganoon? Sila yung mga espiritong naglilingkod sa Diyos at sa mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 저와 여러분은 천사들의 섬김을 받는 어마어마한 신분이라는 사실을 명심하세요. Makatandaan natin na tayo na tumanggap sa Panginoon sa Kristo, taglay natin yung dakilang pagkakailanlan na tayo pinaglilingkuran ng mga anghel. 계시록 8장 3절로 5절에 보면요. 이제 천사들이 금향로에 이제 향과 기도를 올리는 이런 내용들이 나와요. Nakita naman natin sa pahayag 8, 3 hanggang 5, ang mga anghel may dalang gintong sunugan ng insenso. 옛날 구약 때는 예수께서 오시기 전에는요. 짐승, 소나 양이나 염소, 비둘기를 잡아 그 피를 단에 뿌리고 번제를 드리며 하나님께 기도와 예배가 됐어요. Sa lumang tipan, bago pa dumating ang Panginoon sa Kristo, ang paraan ng kanilang pagsamba ay ang pagkuha ng tupa, ng baka, ng kalapati o ng kambing na yung dugo nito ay binibisik doon sa altar at naghahain ng haing susunugin para sa Diyos. 그러나 예수께서 우리의 모든 죄를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하신 뒤로요. 예수 그리스도의 이제 더 이상 단번에 영원한 제사가 끝나버렸기 때문에 이제 우리가 피제사 번제를 드릴 이유가 없어요. Ngunit matapos ng Panginoon sa Kristo ay minsanang napako doon sa krus at muling nabuhay, tinapos na niya at ginanap na niya yung mga pag-aalay, hindi na kailangan maghandog tayo ng dugo. 이제 더 이상 피와 번제를 드리지 않아도 보좌 앞 금단에 보좌 앞 이 단에 이 향연 쉽게 말하면 그리스도의 피와 그리스도의 그 희생이요 그 앞에 다 이제 진설돼 있어요. Kita natin na ang dugo at ang sakripisyo ng Panginoon sa Kristo, yung inihandog doon sa altar. 물론 우리가 이 땅에서 기도할 때도 예수 그리스도 이름으로 기도하지만 그 기도를 받은 천사들이요 그 단 앞에 향연을 기도와 함께 넣어서 향으로 하나님께 올리는 거예요. Magamat tayo nananalangin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo, tuwing tayo ay tumatawag sa Diyos, may dalang gintong sunugan ng insenso yung mga anghel at nilalagay nila doon yung ating mga panalangin. 그래서 우리는 살든지 죽든지 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 이제 예수 그리스도의 이름으로 하는 거예요. Kaya kumain man tayo, uminom, tayo man ay lumakad o saan man tayo naroon na ginagawa natin, gawin natin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo. 성경 전체는 이 천사들의 활동에 관해서 막 어마어마하게 많이 나와 있어요. At napakaraming mga pagkilos ng anghel ang ating makikita. 시편 103편 20절 22절에 또요. 능력이 있어 여호와의 말씀을 이루며 그 말씀의 소리를 듣는 너희 천사여 그랬습니다. Ikita din natin sa awit 103 verse 20 to 22, sinabi doon, o purihin ninyo si Yahweh, kayo mga anghel ng Diyos, mga nakikinig at sa kanya'y sumusunod. 그러니까 하나님의 말씀을 이루는 천사들이요. 그 말씀의 소리를 듣는 천사들이요. 이제 그 말씀 받아 움직이는 우리 하나님 자녀들을 수종드는 게 천사들이에요. Sila yung mga anghel na nakikinig sa salita ng Diyos, at sila yung mga anghel na isinasakatuparan, sinusunod ito. 근데 그 천사들이 주로 많이 하는 게 이제 하나님께 찬양하는 거지요. Ngunit ang higit na kanilang ginagawa ay ang magpuri sa Panginoong Diyos. 이 찬양의 찬양대장은요. 천사들이 아니라 우리가 찬양대장이에요. Ngunit sino yung pinakapinuno ng pagpupuri, hindi mga anghel tayo. 그래서 우리가 할렐루야 이건 여호와를 찬양하라 하는 내용이에요. At makikita natin yung nilalaman doon na hallelujah, si Yahweh ay papurihan ng aking kaluluwa. 다니엘 3장 8절로 24절에도 이제 길게 나와 있는데 이 바벨론의 느부갓네살이 큰 금신상을 세워놓고 전부 이제 경배하도록 그렇게 시키는 그런 내용이 나오지요. Makikita natin sa Daniel chapter 3, 8 to 24, medyo may kahabaan ito, ngunit makikita natin nilalaman doon ni Haring Nebuchadnezzar na iniutos na lumuhod at sumamba sa ribultong ginto ang sinamang naroroon sa palasyo. 금신상 앞에 모든 이제 이 열방 간원들이 전부 엎드려 절하고 있는데요. 사드락 메삭 아벤노고만 서 있어요. At makikita natin matapos na yung tugtog ng instrumento, nagsisiluhod na at sumasamba lahat maliban kay Shadrach, Meshach at Abednego. 왕이 불러서 어찌하여 서 있느냐 너희가 깜빡 잊었는 모양이구나
하고 다시 이렇게 이 경배하도록 시켰어요. Pinatawag sila ng hari na baka nakalimutan lang nilang lumuhod kaya lahat sila nakatayo. Sinabi na sa susunod ay lumuhod sila. 그랬더니 이 세 사람이요. 아주 이 바빌론의 높은 간원들인데 우리는 여호와 하나님을 모시는 자들로서 이렇게 우상에게 절할 수 없나이다. 그랬어요. Ngayon kanila pinahayag kami ay mga mananampalataya na aming Diyos at hindi kami luluhod sa rebultong iyan. 절하지 않으면 저 이 불못 가운데 던져서 죽이는 것이 법인데 절하지 않겠느냐 다시 물었어요. At tinanong sa kanila na kung hindi kayo luluhod sa pinagawang rebulto at sasamba rito, ipahagis kayo sa naglalagablab na pugon. 왕이 명하여 우리를 불 가운데로 던지더라도 하나님이 우리를 구하실 것이요. 그리 아니하실지라도 우리는 왕의 명령대로 우상에게 경배할 수는 없나이다. 그런 거예요. At sinabi nila na wala po kaming masasabi sa inyo tungkol sa bagay na ito, mahal na hari. Ngunit kung kami man ay ipatapon ninyo sa pugon, kami kaya iligtas na aming Panginoon. At hindi kami maglilingkod sa inyong mga Diyos, isasamba sa rebultong ginawa ninyo. 이때 왕이요 화가 머리끝까지 올라오면서 이제 명령을 내려서 저들을 쏙히 불을 7배로 더 뜨겁게 하라. 그리고 불 가운데 던져 넣어 버렸어요. Doon nga na sa matinding galit ni Haring Nebuchadnezzar na init niya yung pugo na may 7 beses at doon ay pinatapon ang 3 ito. 얼마나 풀무에 불이 뜨겁던지요. 던져 넣는 병졸들이 먼저 죽었어요. Gaano kainit ito na yung mga naghagi sa kanila, sila yung unang nangasunog. 아니 근데 이게 어찌된 일입니까? 왕과 모든 이제 사람들이요. 지금 어찌 타서 연기 올라오고 죽는 꼴을 보려고 보고 있는데 아니 그 불가마 안 해요. 네 사람이 뭐 대화하면서 이 왔다 갔다 하는 거예요. Ngunit nagtaka sila nang masdan nila nakagapos pa rin na bumagsak sa naglalagablab na apoy yung 3 kabataan. Ngunit may 4 doon na tao na nag-uusap. 그 어마어마한 풀무 불구덩이 안에서요. 세상에 이게 웬일입니까? 타지도 않고 이제 이 산보하면서 대화하며 있는데 셋을 던졌는데 넷이 그렇게 있는 거예요. At sila nga ay patuloy na 3 lang inihagis, ngunit 4 ang nakita na naglalakad doon, ngunit hindi sila nasusunog. 그래서 왕이 명령하였어요. 사드락과 메삭과 아벳느고야 이 나와보라 하고 명을 했어요. Kaya ipinag-utos ng hari na sila ay palabasin doon sa pugot. 아니 나오는데요. 나왔는데 세상에 머리털도 타지도 않고 그 옷도 하나도 걸리지도 않고요. 4명을 봤는데 셋만 나오는 거예요. At 4 yung nakita nila pero 3 na lang lumabas at nakakapagtaka na nihibla ng buhok nila o damit nila ay hindi nasunog sa apoy. 이때 느부갓네살 왕이요 깨닫고요. 사드락과 메삭과 아벳느고의 하나님을 찬송할지로다 하고 이제 온 백성에게 명령을 내렸어요. At andun nga na sinabi ng hari na purihin ng Diyos ni Shadrach, Meshach at Abednego at pinagutos niya sa buong bayan. 모든 백성, 모든 나라, 모든 이 각 방언하는 자는 사드락, 메삭, 아벳느고의 하나님을 설만이 말하거든 그 몸을 쪼개고 그 집으로 걸음터를 삼을 것이라고 명령했어요. Inuutos nga niya na lahat ng hindi kikilala sa Diyos, lahat ng bansa, lahat ng wika at tao ay andun yung kaparusahan sa kanila kundi sila kikilala sa Diyos ni Shadrach, Meshach at Abednego. 이는 이같이 사람을 구원할 다른 신이 없느니라 하고 선포하고요. 사드락, 메삭, 아벳느고를 바벨론에서 높은 직위로 더 올렸어요. Pinahayag niya na walang ibang Diyos na katulad nito at mas itinaas pa niya sa posisyon ang 3 kabataang ito. 이때 이 적당히 지나지 않고 오직 그리스도 이 답을 낸 이 사드락, 메삭, 아벳느고 다니엘의 3 친구에 의해서요. 온 바벨론에 이 복음이 전해진 거예요. Hindi lang ito basta simpleng pangyayari, ngunit ang 3 kabataan na to na nagkaroon ng konklusyon tanging kay Kristo ay lumaganap na naebanghelyohan ang buong 하나님이 Babylonia. 천사를 보내서 이 사드락, 메삭, 아벳느고를 보호하셨죠.
Pinadala ng Diyos ang kanyang mga anghel at iningatan si Shadrach, Meshach at Abednego. 다니엘도 사자굴에 던져짐을 받았지만 이 천사들에 의해서요 보호함을 받았어요. Nakita rin natin sa pangyayari kay Daniel nang pinatapon siya sa kulungan ng mga leon at iningatan din siya ng Diyos. 신약 때도 마태복음 18장 10절에 예수님이 말씀하셨습니다. 삼가 너희 중에 제일 못난 사람 이 소자 중 하나라도 업신여기지 마라. 너희에게 말하노니 저희의 천사들이 하늘에서 하늘에 계신 아버지께 얼굴을 항상 배웁느니라 그랬어요. Ganon din naman sa bagong tipan sa Mateo 18:10, pakaingatan ninyong huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harap ng aking Ama na nasa langit. 초대교회 때 이제 12사도들 거의 잡혀가고 이제 베드로가 나중에 잡혀갔는데도요. 내일 죽이기로 작정됐는데 온 교인들은 이제 이 마가다락방에 모여서 기도했었지요. Ganon din naman sa panahon ng unang iglesia, andun ang pag-uusig sa kanila at nang pinahuli nga si Pedro at ikinulong, kinabukasan ay papatayin na siya. Kaya't ang buong simbahan ay nananalangin ng gabing iyon. 그날 저녁에 주의 천사가 이제 베드로에게 가서 이 베드로 옆구리를 깨워 베드로가 자고 있었거든. 옆구리를 쳐 깨워 급히 일어나라 하고 쇠사슬이 손에서 벗겨지고 이제 천사의 이 도움을 받아서요. 이제 이 감옥 밖으로 나가게 됐어요. Nakita natin na pinadala rin ng isang anghel ng Panginoon na nagliwanag dun sa kulungan at inalis nito yung kalagdang tanikala ni Pedro at pinalaya siya. 근데 베드로를 잡아 죽이기로 명령을 내렸던 헤로드 왕은요. 교만하게 뭔가 이 백성들에게 말하는 이 상황 속에서요. 영광을 하나님께 돌리지 아니하는 거로 주의 사자가 곧 친히 벌레가 한 마리 들어가서 죽으니라 그랬어요. Andun yung pagmamataas ni Haring Herodes na halip sa Diyos ay siya yung tumanggap ng kapurihan, pagsamba ng mga taong kaya ginamit din ng anghel sa pamamagitan ng isang uod ay binasak yung buong katawan niya. 소돔을 방문한 이 천사들이요. 목적이 뭡니까? 롯을 꺼내고 소돔에 재앙을 내려서 멸하는 일을 지금 하러 간 거예요. Anong layunin ng pagbisita kay Lot na mga anghel upang sila ay iligtas sa kapahamakang darating? 지구 종말 때 주님 재림 오시기 전에도 이런 재앙들이 많이 일어날 것입니다. Ano din naman sa mga huling araw, maraming mga darating na mga sakuna. 그러나 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 저와 여러분은 털끝 하나 해야지 아니하시고 전도자로 쓰임 받을 수 있도록 하나님이 역사하실 것입니다. Ngunit tayo ng mga mahal na tauhan ng Panginoon, iingatan niya at gagamitin tayo bilang mga kamanggagawa niya. 두 번째로 우리가 이제 볼 건요. 하나님 없는 강대국 물질 문명의 모습을 여러분 잘 아시잖아요. At pangalawa, katulad na alam natin yung larawan ng malakas at dakilang mga bansa at sibilisasyon na wala ang Diyos. 이게 소돔성의 모습입니다. Ito yung kalagayan ng lungsod ng Sodoma. 그럼 여러분 TV를 켜거나 이제 이 유튜브를 보거나 온 세상이 전부 이렇게 악하기 그지없는 노아 시대보다 더 악한 소돔 고모라보다 더 악한 모습으로 지금 변화되어 있어요. Pag nanonood kayo sa TV o sa YouTube, sa internet, mas matindi pa sa panahon ni Noe, ng Nephilim yung kalagayan ngayon ng mundo. 아니 롯에게 찾아온 이 천사들의 모습이요 아주 보기에 좋았던가 봐. 그들하고 이제 상관하기 위해서요 온 성 사람들이 다 모여가지고 이제 이 끌어내라고 롯의 집에 난리를 친 거예요. Maaring yung mga anghel na bumisita kay Lot ay maganda ang mga itsura kung kaya't lahat ng kalalakihan sa buong lungsod, bata at lalaki, nangagtipon upang makipagtalik sa kanila. 이때 하나님의 능력이 그들 가운데 나타나지요. 세 Ngunit dito 번째로. nahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa ikatlong punto natin. 근데 롯을 집으로 끌어들이고 문을 닫고 사람들의 눈을 전부 어둡게 만들고 문고리를 못 찾게 만들었어요. Andun nga na hinaltak siya papaloob si Lot ng mga anghel at binulag ang mga tao na hindi nila mahanap ang pintuan. 이 천사들이 역사하면요, 이 눈도 못 보게 하고, 저 무적의 문도 열고, 별 재앙들이 다 내리게 하고, 모든 게 천사들이 하는 일이에요. Pag kumilos sa mga anghel ng Diyos, andun na kain itong bulagi ng tao at hindi makita ang mga pintuan. 하나님께서 천사들을 통해서 능력을 나타내시죠.
Nakita natin na nahayag sa pamamagitan ng mga anghel ang kapangyarihan ng Diyos. 예, 천사들이 롯에게 너 이 가족들 왜 누구 있느냐? 네 사이나 성에 속한 너에게 속한 자 전부 이끌어내라고 말을 했어요. At sinabi nga na dalawang anghel kay Lot, magmadali siya, isama niya lahat ang mga anak, ang mga manugang niya, at mga kamag-anak. 그래서 그들 빼놓고 이제 멸하려고 하나님이 이 천사들이 이 얘기를 하는데요. 롯이 네 번째로 이제 사이들에게 가서 딸들과 정혼한 사이들에게 가서 그 내용을 이야기하니까요. 사이들이 농담으로 여겼더라 그랬어요. Sinasabi din dito sa talatang 14, pinuntahan ni Lot yung mapapangasawa ng kanyang mga anak na babae. Sinabi na umalis na sila agad sapagkat wawasakin ni Yahweh ang lungsod. Ngunit akala nila nagbibiro lang si Lot. 결국 이제 사이들은 안 오고 이 아내와 두 딸을 이끌고 이제 나가는데요. 아내는 세상에 그래도 그러지 이 뒤에 막 버려두고 가는 이 여러 가지 돈, 금은 보화, 이 보물, 옷까지 이런 것 때문에 아까웠어요. 뒤로 돌아보다가 뒤돌아오지 말고 가라고 그랬거든. 돌아보다가 소금 기둥이 되어버렸어요. Bilang resulta, ang nadala lang ni Lot ay ang mga anak niyang babae at ang kanyang asawa. Ngunit dahil sa utos sa kanila na huwag silang lumingon, magdire-diretso na sila ng lakad dahil sa panghihinayang ng kanyang asawa sa kayamanan, sa ginto at mga pera, lumingon nito at siya ay naging estatwang asin. 그리고 소돔 고모라 아주 불바다로 유황불로 완전 멸해버리고 오늘 이 시대도 알 수 있도록요. 그것 아무도 사람 살지 못하는 홍해가 아니라 사해 소금 바다를 만들어 놨어요. At ganap nga na nawasak itong lungsod ng Sodoma na makita natin maging sa panahon ngayon ay walang sino man na maaring mabuhay dun sa tubig na naririto. Ito ay yung patay na dagat. 영어로는 Dead Sea라고 그러는데 그의 생명체가 살 수가 없어요. Dead Sea yung tawag dito, patay na dagat kung saan walang anumang maaring mabuhay dito sa tubig sa pagtapakaalat nito. 그 사람이 거기 가서 휴양도 하면서 물에 들어가면요 둥둥 떠요. Kita natin na may mga sumusubok na lumangoy doon at agad na matutuyo sa kanilang balat. 수영 못하는 사람들은 사해바다에 가서 이렇게 하나님이 이 시대를 어떻게 하실 것인가를 다시 한번 묵상하며 소돔 고모라를 생각하시기를 바랍니다. Kahit nawa sa mga bagay na ito ay isipin natin yung ginawa ng Panginoon sa Sodoma at Gomorra. 하나님은 말씀으로 우주 만물을 창조하셨어요. Ang Diyos nilikha niya ang langit at ang lupa sa pamamagitan ng kanyang salita. 그 말씀이 바로 예수 그리스도예요. At ang salita mismo ay ang Panginoong Hesukristo. 말씀 붙들어야 살아요. Dapat na panghawakan ng salita upang mabuhay. 근데 말씀 떠나면 영원한 지옥이에요. Kung mahiwalay sa salita ng Diyos, ito ay impyerno. 근데 오늘날 그 말씀이 지금 혼란해지는 시대가 왔어요. May dumating na yung panahon kung saan nandun na yung kalituhan patungkol sa salita ng Diyos. 말씀에 되어질 일을 계시록을 통해서 그리 말씀을 하시는데 계시록을 또 이상하게 거짓말하면서 혼란하게 만드는 자들이 아주 2단, 3단 막 널려 있어요. Sinasabi sa aklat na pahayag yung mga magaganap sa mga huling araw, ngunit maraming mga maling nagtuturo patungkol dito, nagdudulot ng kalituhan. 결국 이 시대가 이 말세라고 그러는데 다섯 번째로 구원과 그리스도가 없어진 시대가 왔어요. Bagamat ang tawag natin sa panahon natin ngayon, mga huling araw, ito rin yung panahon ng kung saan ang kaligtasan, maging si Kristo ay nawawala na sa mga tao. 이 시대를 사는 우리에게 하나님이 은혜 베푸사 복음 깨닫게 하시고 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하게 하셔서 하나님 자녀 삼아주심을 감사 또 감사하시기를 바랍니다. Sa biyaya ng Diyos naway patuloy na magpasalamat tayo na tinanggap natin ang mabuting balita at ang Panginoon Jesucristo. 그럼 여러분 이 감사를 계속 감사하며 주 예수께 관심을 고정시키세요. Patuloy kayo na magpasalamat at ituon ninyo ang pansin ninyo sa Panginoon. 그러면 주님이 내게 말씀을 주시고 말씀 붙들고 인도받을 수 있도록 하실 거예요. Sa gayon ibibigay ng Panginoon sa inyo ang kanyang salita at gaganapin niya ito. 이제 우리의 남은 삶은 이웃사랑. 이 복음 몰라서 지금 멸망을 향해 치닫고 있는 이 이웃들이 이 복음
알고 회개하여 그리스도를 구주로 영접할 수 있도록 돕는 자리에 우리가 서는 거예요. Sa natitirang buhay natin ay magamit tayo ng Diyos na gabayan natin yung ibang mga tao na sila rin ay lumapit at tumanggap sa Panginoon. 이를 위해서 주님은 성령 충만을 우리에게 약속하셨어요. Para dito ipinangako ng Diyos ang kapuspusan ng banal na Espiritu sa atin. 우리가 내가 나의 죄 노릇하지 않고 말씀 붙들고 주님 바라보면 성령의 충만함이 오게 돼 있어요. Kung hindi na tayo Panginoon ng sarili natin at nakatuon tayo sa Panginoon, darating ang kapuspusan ng banal na Espiritu sa atin. 그러면 결과는 땅끝까지 이르러 주 예수 그리스도의 증인으로 서게 되는 것입니다. At bilang resulta, titindig tayo bilang patotoo ng Diyos hanggang sa dulo ng daigdig. 어마어마한 면류관이 주어지게 돼 있어요. Yung dakilang putong o crown ay binigay na ng Diyos sa atin. 이 귀한 축복된 사역 속으로 부름받은 저와 여러분이 이제는 세계복음화에 귀히 쓰임받게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalaw kayo sa pangalan ng Panginoon, kayo na tinawag sa dakilang ministeryo ng pag-ebanghelyo ng mundo ay patuloy na gamitin ng Diyos. 기도하십시다. Ay manalangin, 아버지 하나님 감사합니다. aming Diyos ama, salamat po. 세상에 우리는 착각하며 세상에서 돈 많이 벌고 뭔가 높은 자리 차지하고 뭔가 잘 되는 것이 행복인 줄 알고 살아왔었습니다. Namuhay po kami ng alam namin ay may mga bagay katulad ng kayamanan, ng karangyaan, at ng kasikatan na magbibigay kaligayahan sa tao. 그러면서 소돔 고모라보다 더 악해진 상황 속에 이 복음 깨닫고 구원받게 하심을 감사합니다. Sa matinding kalalagayan na higit pa sa Sodoma at Gomora, ay tinawag niyo po kami sa biyaya ninyo na mapakinggan at tanggapin namin ang mabuting balita. 그러나 세상에는 복음도 모르는 채 성공한 네피림들이 너무나도 많습니다. Okay, nagpapasalamat po kami. Bagamat sa mundo ngayon ay napakaraming mga matagumpay na wala ang Diyos sa kanila na mga Nephilim. 우리 주변에 저희가 알고 있는 사람들, 친척들, 가족들, 친구들, 주변에 저에게 맡겨진 사람들의 명단을 잘 작성하여 저들을 위해서 기도하는 저희들 되게 하옵소서. Hayaan mo po na isulat namin yung pangalan ng mga kamag-anak namin, mga tao sa paligid namin at ipanalangin namin sila. 그래서 이 마지막 때 주님과 함께 세계복음화의 전도와 순교를 위해서 귀히 쓰임받기를 원합니다. At sa huling mga araw, magamit kami sa pag-ebanghelyo ng mundo. 이를 위해 주님이 우리 전도학교를 축복하시고 이 복음운동이 편만하게 일어날 수 있도록 축복하옵소서. Para po dito patuloy pagpalain niyo aming evangelism school at ang bawat isa. 가로막는 모든 흑암 저주의 세력은 미리미리 무적행에 결박하시고 주의 뜻 이루는 복된 전도의 문이 열리게 하옵소서. Patuloy na ang kapangyarihan ng kadiliman ay patuloy na matalian at ang pintuan ng pag-ebanghelyo ay patuloy na mabuksan. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.